maasikaso po siya, maalalahanin. Yun po talaga yung nakakamiss sa kanya. Mahal! Sobra pong maalaga. Actually, may plan na po kami dapat na magpakasal sa LGBT. Pag uwi ko po, alam ko, sasalubong siya, bubuksan niya yun. Kasi yun naman po yung routine namin. Mahal? Mahal? Pero wala pong sumalubong na gano'n. Dito na ako. Mahal? Nasaan ka? Ang ating mga tahanan itinuturing na pinakaligtas na lugar ng bawat isa sa atin. Pero may mga pagkakataong sa pilitang pumapasok ang panganib sa isang tahanan. At sa isang iglap, ang tahanan ay nagiging eksena ng isang malagim na trahedya. Sa mga ganitong pangyayari, mahalaga ang masusing investigasyon. Nasa kamay ng mga tagapagsiyasat ang pagbibigay ng katarungan sa mga biktimang walang kalaban-laban. Ako si Gas Abergas. Ako si Dennis Datu. Ito ang Scene of the Crime Operative. Pasado alas 10 ng gabi noong April 10, 2016 sa Barangay Acacia, Silang, Cavite. Kadarating lang ni Lizelle Navia sa kanilang tahanan. Pagkatapos noon ay naghanda na raw ito para matulog. Ayon sa partner ni Lizelle na itago na lamang natin sa pangalang Mel, ito raw ang gabi-gabing ritual ni Lizelle. Before po na matulog siya, naghahabat po muna talaga siya. Pagkagaling niya po sa trabaho, magbibi siya, maghahabat po muna talaga siya. Pero ng gabing iyon, may mga matang nagmamasid, nakatutok sa bawat kilos ni Lizelle. Ng mga sandaling iyon, si Mel walang kamalimalay sa nakatakdang mangyari. Ang labas po kasi niya sa trabaho, mga 10 po eh. Ang sabi po niya, nasa bahay na siya. So, kampante po ako dahil ang alam ko, nasa bahay na nga po siya. Si Lizelle magiging biktima sa isang karumal-dumal na krimen. Madaling araw, nag-message pa raw si Mel sa nobya, pero nooy walang naging tugon si Lizelle. Pag break time ko po ng 2 a.m. sa trabaho, tinetext ko po siya kung kamusta na. Tsaka mostly po nagre-reply siya kasi alam niya ang break time ko eh. So hindi po siya nag-reply. Ang naisaisip ko na lang, siguro napasarap yung tulog. Kinabukasan, dakong alas 6 ng umaga, mula sa trabaho ay dumating na si Mel sa kanilang inuupahang bahay. Pag uwi ko po, alam ko, sasalubong siya, bubuksan niya yun. Kasi yun naman po yung routine namin. Mahal? Nandito na ako. Mahal? Pero wala pong sumalubong na gano'n. Nang mga sandaling iyon, binalot na raw si Mel ng matinding takot. Kinakabahan po ako, pero parang kumbaga ang iniisip ko na baka nagkaroon ng emergency sa kanila. Hindi niya nasabi kasi wala rin po siyang text sa akin eh. O biglaan po yung pag-uwi niya, ganun na lang po yung naiisip ko eh. Ayoko po kasing mag-isip ng kung ano nang nangyari. Binuksan ko po yung padlock ng pinto. Mahal? Mahal? Sa kanyang pagpasok, wala raw siyang napansing kakaiba. Dito na ako. Mahal? Nasaan ka? Pagpasok ko po, naka-stay lang ako sa pintuan. Wala naman pong may nangyari kasi maayos naman po. Wala namang nagulo. Tapos tinext ko po siya ulit na dalawang beses na sabi ko, ma, nasaan ka? Kung gano'n, nasaan ka, reply ka naman. Pero wala po siyang reply.
Tapos po, nung medyo matagal na po ako nakatayo doon, parang may nag-guide na pumasok ako sa kwarto. Kasi parang napapaisip din niya po ako na ba't wala nga siya rin. Nandito ako sa kwarto. Sa loob ng kwarto, di pa rin niya dinatnan si Lizelle. Pero may napansin daw siya sa kanilang kama. Napaisip din po ako kasi sabi ko kakapalit ko nga lang po. Inaano ko na naman sa utak ko na baka nabasa or kaya nagpalit siya, gano'n na lang po. Opo, hindi, ayoko po kasing mag-isip talaga ng kumaga nilalabanan ko yung kaba. Sabi ko kung nagpalit to, dapat nandun to sa lagayan ng labahan namin, yung basket po na lagayan. Eh nung tinignan ko, wala po. Tapos po, ang ginawa ko, binuksan ko yung ilaw. Sa puntong ito, matutuklasan ni Mel ang karumal-dumal na krimeng nangyari sa kanilang tahanan. Nung after ko pong mabuksan ng ilaw, napansin ko yung unan ko po, na paborito kong unan. Nandun sa ilalim. Paghugot ko ng unan, dun ko po nakita na puro dugo. Tapos yung cover po na kama, ng kama na hinahanap po, nasa ilalim na obvious pong tao ang nakabalot. Lizelle! Lizelle, Diyos ko po! Tulong! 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 Tulungan niyo kami! Sinong gumawa nito? Sumisigaw pa ako sa labas na naging mabuti naman kami sa inyo. Wala naman kaming ginawa, nagrabyado. Bakit nagawa sa amin? Ang mag-partner na si Mel at Lizelle, ilang buwan pa lamang nanatili sa kanilang inuupahang apartment. Tahimik ang pamumuhay, walang kaway, walang inagrabyado. Pero dito na nga naganap ang di inaasahang trahedya. Bakit nga ba pinuntirya si Lizelle? At sino ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng ito? Ang malagim na krimen agad namang inireport sa Bulihan, Cavite PNP. Nakausap ni ABS-CBN reporter Dennis Dato, ang lead investigator ng kaso, na si Police Chief Master Sergeant Glenn Soriano. Sir, noong 2016, may natanggap kayong tawag. Kwento nyo sa amin, paano po natanggap ng silang pulis yung report? Bali po noong April 11, 2016, tumulog po sa amin sa aming barangay, ay sa police station po namin si yung kanyang kinakasama po na LGBT at sinabi po na ang kanyang kinakasama na si Lizelle Navia ay nakita po sa ilalim ng kanyang kama. Pagdating ng mga pulis, sir, ng mga investigador, anong unang nakita dito sa loob ng bahay po? Kung mapapansin nyo, sir, pagpasok po natin sa loob ng kanilang tahanan, wala naman po makikitang magulong bagay kung hindi nyo sadyang hahanapin kung ano po talaga nangyari. Napansin na lang po nasa ilalim. Sarge, positive. May katawan sa ilalim. So, nasa ilalim ng Papag po. Papag. Opo. Opo. Anong hitsura ng bangkay sa ilalim po? Bali po nakabalot po siya nung kobre kama. Yung biktima po ba ay nakahubad o ginahasa? Nakahubad po siya nung panahon po. Buong katawan po? Opo, opo. Kung babase po tayo sa nag-struggle po yung biktima. Isang panyo ang nakitang nakapulupot sa leeg ng biktima. Yung panyo na ginamit sa pangpatay sa biktima, paano po ginamit ang pampatay yun? Bali isinakal po sa leeg po ng biktima. Base sa autopsy report na inilabas ni Dr. Jericho Cordero ng Cavite Provincial Crime Laboratory, asphyxia by strangulation with signs
of traumatic injuries ang ikinasawi ng biktimang si Lizelle. May nakita ring pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Meron po sir, sa kanyang mga hita at sa kanyang muka na posibleng sinuntok siya ng mga suspect po. Sa mga kuko naman ni Lizelle, na proseso ang posibleng ebidensya sa kaso. Ayon sa aking investigasyon, may nakuha pong balat ng tao sa kuko ng biktima. Base pa rin sa medical legal report, walang nakitang palatandaan na ginahasa ang biktima. Samantala, nakarating ang mabigat na balita sa magulang ni Lizelle. Tinawagan po ako ni mapunta ka sa bahay kasi may emergency. So, iba na po yung kutob ko. Walang kapantay ang dalamhati ni Aling Liza nang makumpirma ang malagim na sinapit ng kanyang pinakamamahal na anak. Mel, ano nangyari dito? Bakit may mga pulis? Han! Ano nangyari? Asan si Lizelle? Pagdating po namin dito ng umaga, nakita ko na po na may yellow line. Yung po, parang tas maraming pulis. Iba po agad yung sumagi sa isip ko na hindi ko talaga si Lizelle makikita. Lizelle! Anak ko! Sino may gamit sa? Sobra po kasi inalagaan ko po si Lizelle mula nung maliit. Pinag-aral. Tapos ganun lang po kadali. Nawawala agad ang anak ko. Sobrang sakit po. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin matanggap ni Aling Liza na wala na si Lizelle. Hindi ko po malilimutan sa tuwing pong magbe-birthday po isa sa amin. Andyan po agad siya, madaling araw pa lang po nakabati yan. Pagka-anniversary po namin ng papa niya, nandyan po agad yan. Magpapaalala siya, o papa, anniversary niya ni mama. Tawagan si mama, baka busy ka sa trabaho ulit, ganyan. Ganito rin ang pagsasalarawan ni Mela sa kanyang partner, si Lizelle, sobrang mapagmahal. Mahal! Tara na, mahal! Kumain na tayo. Bait po talaga siya. Tsaka maasikaso po siya, maalalahanin. Yun po talaga yung nakakamiss sa kanya. Sobra pong maalaga. Sa katunayan, may plano pang-araw silang magpakasal. Actually, may plan na po kami dapat na magpakasal sa LGBT. Mahal na mahal ko po si Lizelle. Hindi ko po in-expect mangyayari. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, natukoy na nawawala ang ilang gamit na pag-aari ng biktima. Ang mga nawala po sa nasabing biktima ay 3 cellphones, portable speaker, at saka isang wallet po na naglalaman po ng halagang 6,000 pesos po. Dahil dito, pagnanakaw at tangkang panggagahasa ang nakita ng mga pulis na posibleng motibo sa krimen. Pero sino nga ba ang pumatay kay Lizelle Navia? Nung mangyari? Opo. Nung ma-discover mo? Si Mel may mahalagang bagay na ikinuwento sa mga tagapagsiyasat. May idea ka ba kung sinong gumawa nito? Sir, ang tanging hinala ko lang po. Yung mga nagiinuman po sa labas kagabi. Sila lang po yung nakita ko kagabi. Sino yun? Mga kilala mo ba yan? Paulit-ulit po talaga na nagsising in sa akin is yung mga nagiinuman. Uy! Lagi tayo! Po, may pasok pa po ako. Tsaka yun nga po si Emma. Kasi nga, yun naman ang nakaano ko na iba yung tingin niya eh. Iba po yung tingin niya. Kaya po agad-agad yun ang sinabi ko sa mga pulis na that time po bago ko pumasok, nandun po mga nagiinuman. Kaya po pinatawag po sila.
Para sa mga tagapagsiyasat, mahalaga ang sirkumstansyang ito. Ano nga ba ang kaugnayan ng grupong nag-iinuman sa marahas na kamatayang sinapit ni Lizelle? Isa sa mga lalaking nagiinuman noon ay tawagin na lamang natin sa pangalang Emak. Si Emak, inimbitahan ng mga otoridad sa presinto at dooy may napuna raw ang mga pulis sa braso nito. Ang isa sa mga suspect na si Raymart Betita ay may mga kalmot po sa braso. Bagamat malakas ang kutob ng mga pulis na may kinalaman si Emak sa krimen, wala silang matibay na ebidensya laban dito, kaya pinalaya muna ang suspect. Matagal rin na nabimbina ang kaso, pero sa di naasahan, isang potensyal na testigo ang lumapit sa mga otoridad. Ilang buwan po mga lumipas ay may nagparamdam po sa amin isang witness. Base sa sinumpang salaysay ng testigong, itago na lamang natin sa pangalang Jerry na nooy isang menor de edad. Noong April 11, 2016, inaya siya ni Emak, isang alias Andre at isang alias Pandaka na mag-inuman. Pre, tara, tagay tayo. Ang dami na ito. Sige, tara. Tara, huwag ka nang tatambay-tambay dyan. Ayon po sa testigo, siya po ay barkada mismo ng mga suspect po. At siya ay parating kasama po ng mga suspects po sa mga lakarin nila. Ang salaysay na ito ng testigo ay tumugma naman sa testimonya ni Mel. Mga 9:30 po yun nung lumabas po ako sa pinto. Tapos inaalok po ako ni Emak na tumagay. Sinawak. Uy, pre, tagay tayo. Sige po, may pasok. Sabi niya, may pasok ka? sabi niya ganun, tagay ka muna, shot ka muna. Sabi niya, sabi ko, hindi, sige, sabi ko, salamat. Ako kasi may pasok pa ako. Yun pa po yung banggit ko sa kanya. Sabi niya, tabi kayo dyan. Ikaw naman, huwag mo. Tabi kayo dyan, dadaan si ate. Sabi niya pa kung ganun. So, kumbaga, parang inassist niya pa na para makadaan ako. 30 minuto matapos makaalis si Mel, dumating naman si Lizelle sa kanilang tahanan. Bas po kasi niya sa trabaho, mga 10 po eh. Sabi po niya, nasa bahay na siya. Sa kalagitnaan ng kanilang inuman, nag-aya umano si Emak na gumamit ng droga. Tara, kasama ka. Sige pre, dito lang ako. Sige na, sama ka na sa amin. Panahon po yun, sir, ay siya po ay niyakag mag-inom at niyakag mag-shabu nung panahon na yun. Ngunit yung ating witness po ay hindi sumama. Hanggang sa bigla na lamang raw pinasok nila Emak, Andre at alias Pandaka ang inuupahang bahay ng biktimang si Lizelle. Yung mga suspect po ay dumaan sa likod ng bahay po nung inuupahan ng biktima po at tumalon po sa bakod upang hindi malaman na sila rin yung pumasok kung sa harap po sila dadaan. Ayon pa sa salaysay ni Jerry, dahil daw sa takot ay agad siyang umalis sa lugar. Kinabukasan ay nabalita na lamang niya ang sinapit ng biktima. Bukod kay alias Jerry, isang witness pa ang lumutang sa mga otoridad na nagpatago sa pangalang Ador. Nakilala niya po ang isa sa mga suspect dahil ito po ay nag-inom sa kanyang tindahan sa may paliparan po. At nagyabang to na sila ay may pinatay at nilagay sa ilalim ng higaan po. Ano ba yung sex lady na ginasa at pinatay sa Barangay Acacia? Balita ko nga yan. At anong ginawa niyo? Kasama ako sa gumawa nun. Sa nooy naging salaysay ni alias Ador sa kamera, madalas umanong nag-iinuman ang grupo ni Emak sa kanyang tindahan. Nagkukwento na siya sa akin na kung ano-ano, nagay ng ginawa nila, nanakaw yung mga gadgets ng biktima nila, na naganap ito dito sa Silang Cavite sa Acacia Street. Ayon pa kay Ador, talaga raw tinarget ng grupo si Lizelle. Pero ang purpose nila talagang ma-rape
Kasi parang yung lalaki, may pagnanasa talaga dun sa babae. Idinitalye pang araw ni Emak ang ginawang krimen. Naliligo po yung babae sa CR, sila po ay nasa tapat nagiinuman. Sinisilip na nila doon hanggang sa nakapasok yung babae sa loob. Na tinataklaban mo ng unang tuwalya, may humahawak sa binti, kamay, tapos nalalaban ho yung babae. Matapos ang investigasyon, isang nakapangingilabot na senaryo ang nabuo ng mga pulis sa posibleng naganap noong gabing hinaslang si Lizelle Navia. Yung victim po natin ay maliligo po. Kasi po ang CR po nung bahay ay hiwalay po sa loob ng bahay. Kaya po kung kayo ay maliligo, ilalabas po kayo sa inyong inuupahan. Kaya sa posible ng pagkakataon po nun, sir, ay sumalisi po ang mga suspect. Noon daw, hinintay ng mga suspect sa loob ng bahay ang biktima. At saka umatake ang mga ito. Base sa aking investigasyon po, plano nilang gahasain ang nasabing biktima at posibleng pagnakawan din po. Muli ng laban po, kaya po hindi nila napagtagumpayan po talaga. Sa panlalaban ni Lizelle, posibleng nakalmot nito si Emak at upang hindi mabulabog ang mga kapitbahay, tuluyan nilang pinatahimik ang biktima. Ayon naman kay Mel, matagal na raw nabanggit sa kanya ni Lizelle na tila may mga nakatingin sa kanya tuwing gagamit siya ng banyo sa inuupahang bahay. Hindi naman po literal na naituro niya kung saan. Pero yung ang lagi niya nasasabi is pakiramdam po niya may nakasilip sa kanya. Matapos mabuo ang investigasyon sa kaso, sinampahan ng robbery with homicide ang mga suspect na sina alias Emak, alias Andre, at isang alias Pandaka sa Office of the Provincial Prosecutor ng Imus, Cavite. At noong Marso 2, taong 2020, inilabas ang warrant of arrest laban sa mga suspect na sina Emak at Andre. Ilang taon pa ang lumipas bago tuluyang nadakip ang dalawang suspect na ngayon ay nakapiit sa detention facility ng Bureau of Jail Management and Penology sa Bulihan, Cavite. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, tinungo namin ang nasabing kulungan upang hingin ang kanilang panig, ngunit tumanggi na silang humarap sa amin. Para naman sa mga kaanak ng biktima, kahit kailan ay hindi nila mapapatawad ang mga suspect sa ginawa nito sa kanilang mahal sa buhay. Hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya para kay Lizelle. Lizelle, kahit wala ka na, patuloy kami ni asikasuhin, mabigyan ng hustisya. Pasasalamat naman ang gustong iparating ni Mel kay Lizelle dahil naranasan niya dito ang tunay na pagmamahal. Wala po akong ibang sasabihin kundi thank you. Pagmamahal nandun, hindi naman po yun nawawala. Karapatan ng bawat isa sa atin ang tahimik na mamuhay sa loob ng sarili nating tahanan. Pero sa kasong ito, hindi naging hadlang ang mga pader ng tahanan at ang kandado ng pinto upang pigilan ang mga salarina na looban at walang awang paslangin
si Lizelle Navia. Kaya nga Sir Gas, sa bawat kasong nalulutas ng mga pulis at ang bawat biktimang nabibigyang katarungan sa hukuman, na ipaglaban rin ang karapatan ng bawat Pilipino na mabuhay ng ligtas, lalo na sa sarili nating tahanan. Yun na nga, Dennis, sa bawat nalulutas na kaso, napapatunayan na hinahabol ng batas ang sinumang nagkasala. Hanggang sa susunod na dokumentadong pagsisiyasat, kasama si Dennis Datu. Ako si Gas Abergas. Magandang araw sa inyong lahat.